Thank you, Aris. Thank you, thank you. Hello everyone. Kape tayo. Magkape tayo. Thanks so much sa tatlong tamsak saka sa 2 million people in the house. Thank you so much. Magkape po tayo. Kape-kape.
Hello sis. Thanks for coming. Kape tayo. Kape tayo. Salamat sisi sa patamsak. Ayan, nagbaba si Aris ng kanyang bahay. Lablabin na natin. Ayan, sis Juan, si Aris, pamangkin ko yan. Pwede mo siyang dikitan. Salamat sa pagpunta nyo. Thanks so much. Kape. Kape po tayo. Kahit mainit. Thank you so much sa 4 na tamsak. Salamat sa 3 million people in the house. Saka support tamsak. Thanks so much. Salamat sa 3 million people in the house. Saka support tamsak. Thanks so much. Chef Robert, thanks for coming. Shout out host, sabi ni Chef Robert. Kape tayo, Chef. Mega shout out sa lahat, sabi ni Chef Robert. Ayan, Chef si Aris. Lablabin mo na. Kasi hindi mo pa kadikit yan. Sigurado ako. Siguradong babalikan ka niya. Isa na siyang monetize. Chef Robert. Tamsak down, sabi ni Chef Robert. Salamat Chef sa patamsak mo. Thanks for coming. Salamat sis Juan sa pag-video mo dyan. Thanks for coming. Salamat sa 5 tamsak at saka sa 3 million people in the house. Ayan, nagbaba ng bahay si Chef Robert Vlog. Lablabin na natin mga kaibigan.
kaibiganin na natin si Chef Robert. At Jen Moments, thanks so much for coming. Ayan, Jen Moments, si Chef Robert Vlog. Dikitan mo na siya. Chef Robert, pwede mo siyang dikitan si Jen Moments. Anak ko yan. Unahan mo na siya. At lablabin na. Kape-kape tayo. Kape-kape, chef. Kahit mainit yung panahon, kape-kape pa rin. Loading man ako, host. Ay, bakit? May na yung, internet. Chris Lee Loyola, hello. Tamsak po, host. Salamat. Salamat, Chris Lee. Good afternoon, sabi ni Chris Lee Loyola. Thanks for coming, Chris Lee. Ayan, pwede kayong mag-isdaan dyan. Ayan si Chef Robert, si Joanne Brasides, saka si Jen Moments. Chris Lee Loyola, nagbaba ng bahay. Lablabin na natin, mga kaibigan. Salamat sa 7 tamsak. Kape na, yes. Nagkakape nga ako eh. Nakaalalang mag-LS. Habang nagkakape, mag-LS ng kahit isang oras lang. Kasi lumabas yung kasama ko dito. Kaya nakaalalang mag-LS. Kahit isang oras lang. Salamat Sisi, Joan Prasedes, sa pabiji-biji mo dyan. Umuulan dito. Tapos ang init. Thank you so much sa 4 million people in the house. Chris Lee Loyola, nadikitan na po, sabi ni Aris Henrelia. Ayan, Chris Lee, nadikitan ka ni Sir Aris. Pabalik na lang. Salamat. Salamat sa 7 tamsak at saka 4 million.
Salamat sa 8 thumbs up. Sis Joanne Mercedes, thanks so much sa pabiji-biji mo dyan. Salamat. Salamat ng marami sa'yo. Salamat ng bonggang-bongga. Thanks for coming, Sisi. Kambal ni Renz, tambay lang to host. Yang di ako ng premiere ko mayang 4:30. Idlip muna ako. Sige lang, kambal ni Renz. Thanks so much sa patambay. Ay, premiere mo pa ngayon. 4 oras na. Tamang-tama pagkatapos ko. Isang oras lang ako. Sige, live ka muna. Bakit late ka ng iidlip? Hapon na, gabi na. Thanks so much sa 8 thumbs up. Saka sa 4 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa inyo. Jen Moments, still there. Thank you. Ayan, naka 20 minutes na. Mag-isang oras lang ako habang nagkakape. Tapos magpe-prepare na ng lulutuin para sa dinner. Dinner namin, nititit. Nakatambay pa kaya. Isang oras lang, mag-iisang oras lang ako. Okay. So, salamat sa 5 million people in the house at saka 8 thumbs up. Thanks so much, guys. Shishay Vlogs. Hello everyone. Sabi ni Shishay Vlog. Hello Ate Norms. Good PM. Yes, good PM. Salamat for coming. Thanks so much for coming, Shishay Vlogs. Jen Kabsat Musta. Shishay Vlogs. Kumusta daw, Jen Moments? Hello all. Sabi ni Shishay Vlogs. Kape tayo din.
Kapi-kapi, swiswerte. Shisha Vlogs, Juan, hi, sabi ni Shisha Vlogs. Mag-isdaan na kayo dyan. Kung gusto pa nyong madagdagan ang yung mga bananas. Kahit konti lang tayo, pero sureball naman yan, mga yan. Legit friends yan. Kaya dikitan na natin. Lablabin na natin. Huwag na natin pakawalan. Pandagdag bananas din ang mga yan. Salamat sa 8 thumbs up. Kape-kape pa rin. Salamat sa 5 million people in the house. Thanks for coming. Kape, agswiswerte. She share vlogs. Ang lakad bukas? May lakad ka ba bukas? Andyan at saka sa 9 thumbs up. Salamat ng marami sa inyo guys. Jen Moments, she share vlogs. Sabi ni Jen Moments. Kumusta ka na daw, Jen Moments? Sabi ni she share vlogs. Ang init. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Salamat. Salamat sa inyong pagtambay dyan. Sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Salamat, salamat. Salamat guys. Share vlogs, bigi lang muna dito, dito amo. Salamat din sa pabidyo-bidyo mo dyan, share vlogs. Dito rin si amo kong tit-tit. Pero ano, andun sa sala, andito ako sa kwarto. Nagkakape. Nagkakape. Kahit mainit. Thanks so much sa 9 thumbs up. Saka sa 3 million people in the house. Salamat ng marami sa inyo.
Pati si host nagbibigi-bigi rin. Habang wala yung alaga, mag-ELS muna kahit isang oras lang. Para pandagdag sa WH. Thank you so much sa 4 na milyon na andyan. Saka sa 9 thumbs up. Thank you, thank you. House at saka 9 thumbs up. Thanks so much. Kataw. Salamat sa mga nagbibigi-bigi dyan. Thanks so bigi-bigi nyo dyan. At pati si host nagbibigi-bigi din. Kasi ano na, magpre-prepare na din ng lulutuin mamaya. Salamat guys sa 9 thumbs up.
Salamat sa 4 na milyon na andyan. Thanks so much. Shishay Vlogs is still there. Thanks so much. Salamat din sa pabiji-biji mo dyan. Salamat sa 9 thumbs up at saka sa mga 4 million people in the house. Kahit biji-biji lang, salamat sa inyo guys. Thanks sa support. Salamat. Ang init naman na pagkatapos kong nagkape. Thanks so much, 4 million people in the house, 5 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 9 thumbs up. Salamat ng marami sa inyo guys. Shishay Vlogs still in the house. Thank you so much, Shishay Vlogs, sa pabiji-biji mo dyan. Salamat. Rizaldo Binloan, Laisangot Vlogs, Ninja is here po. Thank you so much, Laisangot Vlogs, for coming. Dan Tamsak agad host. Salamat, sabi ni Laisangot Vlog. Thank you so much, Liza. Thanks so much sa patamsak mo. Wala ka bang pasok? Wala ka bang pasok ngayon? Miss you po. Miss you more. Miss you more, Laisangot Vlog. Miss you. Hindi ka na nakakapag-LS. Meron po host. Tapos na. Oh. Ba't ang aga? Diba 5 ang ano? Jennifer Barrientos. Tamsak po, mother. Salamat, Jennifer Barrientos.
Tapos na nagluto ng mga side dishes. Oh, akala ko nakalabas ka na sa work mo. Okay. Kaya nga po host, di ako nakakapag-LS asar. Kaya nga, paano yun? Ino-notify ka ba ni Lolo pagka pwede ka nang mag-LS? Ganon? Ang hirap naman nun, ilang araw nang wala kang LS, di ba? Hindi ko po alam kung 1 week na di ako nakapag-LS. Kaya nga siguro po, sabi ni Rizaldo Binloan, baka ino-notify ka ni Lolo kung pwede ka nang mag-LS, ganon. Ganun. Sayang naman yung oras. Asar, ho ho ho, namimiss ko na. Kaya nga, namimiss na rin kita. Yung dalawa lang tayong nag-uusap sa LS mo. Sana nga po mama, sabi ni Rizaldo Binloan. Kaya nga sayang yung WH mo ng ilang araw na. 4 na araw na yata. 1 week na. Sayang yung maiipon na oras sana. True Mama Norm, sa kakaloka. Ikot po ako ng ikot. Kaya nga mag 1 week na sis bukas. Oh, 1 week na. O kahit ano lang, kahit 7 hours ang bigay ni Lolo o kaya 8 hours sa isang LS mo. O malaki na yun, di ba? Biro mo yun, 7 days na. Mag 1 week na sis bukas. Sayang. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Sana pag 1 week okay na makapag-LS na po ako, sabi ni Laisangot Vlog. Kaya nga, sulitin mo na lang. Sulitin mo na lang pagka pwede ka nang mag-LS. Pero ang hirap din, may mag-LS ka agad. Opo, susulitin ko. Sulitin mo yan, yung walang tulugan po, hehe. Wag naman. Wag naman, lulutang ka sa trabaho mo pagka hindi ka matutulog. Tapos 1 week rather, hehe. Oo, 1 week. Pagka hindi ka matutulog, lulutang ka work mo. Tapos paano ka makakapag-concentrate sa makapag-concentrate sa pagluluto mo? Baka masunog yung lulutuin mo doon. Pagalitan ka pa. Shishare Vlogs. Hello. Rizaldo, sabi ni Shishare Vlog. Ayan, dikitan mo na sila sa Rizaldo, si Shishare Vlog. Isa na siyang monetized channel. Shishare Vlogs. Hello po, kumusta po? Sabi ni Rizaldo Binloan. Shishare Vlog. Mute ako host, sabi ni Shishare Vlogs. Okay lang Shishare Vlogs. Thank you. Jen Moments is still in the house. Rizaldo Binloan at Jen Moments, hello po, sabi ni Rizaldo Binloan. Si Jen Moments Rizaldo ay aking anak. Ayan, yan siya yung sinasabi ko sa'yo na monetized channel na din siya. Nadikitan mo na yata siya noon. Thanks so much sa 6 na andyan. Ayan, si Rizaldo Binloan at si Shai Vlogs. Hello po, sabi niya.
nagbaba ng kanyang bahay. Jen Moments at Rizaldo Binloan. Hi, sabi ni Jen Moments. Sila yung sinasabi kong mga ka-group ko, Jen. Na puro sila taga Pangasinan. Rizaldo Binloan at Jen Moments. Opo, nadikitan ko na po, sabi ni Rizaldo Binloan. Yun. Nadikitan mo na siya nung unang nagtagpo kayo. nung unang nag-LS yata ako nun. Bigyan mo na mama host, may guest po, hehe. Sige lang silang, Rizaldo. Kasi kasuhin mo muna yung mga customers para magkapera. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you so much guys sa mga pabiji-biji nyo dyan. Salamat. Salamat sa 5 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you, thank you. Thanks for coming. Pili mo na mama host, may guest po, hehe. Okay lang, okay lang. Salamat sa 4 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you guys. Salamat sa 4 na mata na andyan at saka sa 10 thumbs up. Thanks so much guys.
Thanks so much, Rizaldo Binluan. You still there? Rizaldo Binluan is still there? Salamat Sisi sa pabiji-biji mo dyan. Wait lang Mama Noms. Okay lang. Video lang po ako. Okay lang, salamat sa pabiji-biji mo. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa atin, thumbs up. Salamat sa inyong lahat. Thank you. Thank you so much guys sa pagtambay nyo. Malapit na tayong mag-isang oras. Salamat sa support. Kahit nakabidyo lang, makakaraos din. Salamat sa inyo. Rizaldo Binluan, thanks so much sa mga pabiji-biji mo dyan. Still in the house. Thank you. Thanks so much. Thank you so much sa 6 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Shisha Ninja, Rizaldo, thanks. OTW to you, sabi ni Shisha Ninja. Thanks so much, Shisha. Ito video ko rin sabi ni Shisha Vlog. Thank you, Shisha Vlogs, Shisha Ninja. Thanks so much sa mga patamsak. Wala na daw net si Jenny. Naubusan na ng load. Hindi siya makatambay. Grabe. Sa 11 thumbs up at saka sa 4 million people in the house. Thanks so much guys. Ang init. Kahit umuulan, ang init. Salamat sa 4 na mga andyan.
Limang mata. Salamat sa inyong lahat. 6 na mata. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much guys for coming. Aldo Binloan, sabi ni Jen Moments. Ano yan? Ninja ni Laisangot Vlog. Aris is still there. Thanks so much Aris sa pag-video dyan. Leave comment na lang po at Rizaldo Binloan, sabi ni Jen Moments. Busy pa siya. Busy pa siya sa sa restaurant kasi si Rizaldo nagtatrabaho sa sa Korean restaurant sa Lingayen, Pangasinan. Korean food ang kanyang mga niluluto. Isa siyang chef sa Korean restaurant. Kambal ni Rins still there. Malapit ng premiere mo. Mag-iisang oras na rin ako. Ilalampas ko lang ng 5 minutes para sa premiere mo. Ang init. Thank you so much guys sa 5 andyan. Saka sa 11 thumbs up. Salamat sa inyong lahat sa pagtambay. Thanks so much sa 5 million people in the house. Saka sa 11 thumbs up. Thanks so much guys.
Kambal ni Reels, ilang ano ba, ilang minutes ba yung ano mo, yung premiere mo? Kambal ni Reels, host, out na ako, malapit na mag-start premiere ko, mag-share muna ako sa mga GC. Okay lang Reels. Ilang minutes ba yung ano mo, yung premiere mo? Salamat sa 6 na milyon na andyan. Salamat sa inyong pagpunta. Thanks so much for coming. Salamat sa 6 na matang andyan. Saka sa 11 tamsak. Salamat guys. Thank you so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 11 tamsak. Salamat sa 2 mata.
Thank you so much guys sa mga nagbibideo-video dyan. Salamat ng marami. Sa 11 tamsak. Thank you guys. Salamat ng marami. Salamat sa thank you so much guys. Thank you so much sa dalawang mata na andyan. Saka sa 11 thumbs up. Thanks so much.
sa 11 thumbs up. Thanks so much guys. Salamat sa isang matang andyan. Saka sa 11 thumbs up. Thanks so much. Salamat sa pagtambay. Thumbs up. Dalawang mata. Salamat. Twelve thumbs up. Salamat po. Saka sa 2 million people in the house. Thanks so much guys. Salamat Ikitleng sa pagdalaw sa munti kong bahay. Kumusta po?
Ayos lang darling host. Off ko today. Hi. Ikit lang. Salamat sa pagdalaw sa munting bahay ko. Thank you so much sa dalawang matang andyan. Saka sa 12 thumbs up. Salamat. Salamat sa inyo.
Dito na, dito na po, tambay ulit. Salamat, Renz. Salamat, kambal ni Renz. Kambal ni Renz, salamat din at diyan moments, sabi ni kambal ni Renz. Shisha Ninja, still in the house. Pabigi-bigi, thank you so much. Thank you so much, Deng. Naligo lang ako kasi ang init. Grabe, pagkatapos kong nagkape, ang init na. Salamat sa 5 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thanks so much. Dito na po, tambay ulit. Arangkada na sa kusina. Oo, ako rin mamaya. Pero dalawa lang kami ng alaga kong magdi-dinner dito. Salamat guys sa 13 na patamsak nyo. Saka sa 5 million people in the house. Salamat po sa pagtambay. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much sa 4 na matang andyan. Saka sa 13 tamsak. Salamat guys. Salamat sa 5 million people in the house. Saka sa 13 thumbs up. Pabigi-bigi rin si host. Kasi may work pa. Babalik-balik. Babalik-balik na lang si host. Luningning Bell. Thumbs up ulit, darling host. Ikit. Thank you so much, Ikiteng. Salamat sa patamsak. For 1 million people in the house. Salamat po. Salamat sa pagtambay. Salamat Ikitleng for coming. Luningning Bell. Ni Luningning Bell. Salamat po. Nakasahod na kayo. Sisi. Kayo ni Aris. Siguro nakasahod na kayo. Buti pa kayo, sana all. Sahod na agad. Thanks so much sa 14 thumbs up at saka 5 million people in the house. Salamat po. Salamat sa inyong lahat.
Salamat sa 5 million people in the house at saka sa 410 tamsak. Thanks so much, guys. Salamat guys sa mga nakabidyo-bidyo dyan. Thanks so much. Luningning Bell is still in the house. Thank you so much, Ikitleng. Thank you sa pagtambay. Salamat ng marami. Salamat sa 4 na matang andyan. Thank you so much sa 14 tamsak. May nagbawi. May bumawi ng isa.
At saka sa 4 million people in the house, salamat po. Salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you. Thanks so much. Thank you so much sa tatlong matang andyan. Mga patamsak nyo guys. Salamat ng napakarami sa inyo. Thank you so much sa tatlong matang andyan. Saka sa 14 tamsak, salamat. Salamat ng marami sa inyo guys.
Salamat guys sa tatlong mata, saka sa 13 thumbs up. Thanks so much. Thanks so much po. Kambal ni Renz is still in the house. Salamat Renz. Salamat Kambal. Salamat guys sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan. Thank you so much guys sa pag-stay.
Yan, malapit na tayong mag 2 hours. 2 hours ko lang to. Kambal ni Renz is still there. Thank you so much, Sisi, sa pagtambay. Thank you so much, guys, sa 3 mata saka sa 14 thumbs up. Salamat, salamat. Salamat sa pagstay.
guys, thanks so much sa 3 matang andyan, saka sa 14 thumbs up. Salamat guys. Salamat sa pag-stay. Salamat sa inyong lahat. Kambal ni Renz, Laningning Bell, Shishay Ninja, Jen Moments, Ikitleng, Aris Yanonilla, Jen Moments, Rizaldo Binloan, Laisangot Vlogs, Chef Robert, Joanne Presides, Shishay Vlogs, sino pa? Jennifer Barriento, okay, Chris Liliola, thank you so much. Chef Robert Vlog, thank you so much for coming to my LS for today. And I have to end this. It's 2 hours 8 minutes na tayo. Salamat guys sa pag-support. Thanks for coming. Bukas ulit ng 9 o'clock in the morning. Magdadalawang oras ulit ako bukas. Salamat sa 3 matang andyan. Salamat at andyan pa rin kayo. Kambal ni Renz is still there. Salamat Kambal ni Renz sa pagstay. 2 minutes na lang i-end ko na to. At magluluto na. Magluluto na si Kunyang. Salamat sa inyo. Thank you so much guys for coming. I love you all. Bye-bye.